guys! Welcome back again to my YouTube channel. So guys, may papakita po ako sa inyo. May bago po kaming rice cooker. Ito po siya. Patingin. Ito po kung paano siya lutuin. Ilalagay lang po sa microwave. Tip din po ulit. Ito rin. Netflix. Ito po. Netflix, pindutin mo yung Netflix. Tapos ilan ito? 3. Go. Lilinisin po natin to, kagaya ng bigas na ordinaryo. Pero sa microwave po siya. Ganyan siya. Okay. On. Hello, Kitty. Tapos, bukahan. Ikuan it. Hindi ka sa wala. Hindi mo. Pwede sa store. Kung na siya, ito na. Makakain na. Tignan natin. Wow. So, ayun na siya.